Welcome at Papa Pitch TV. Enjoy watching that and please subscribe. Ito pa lang, nakakataog pa lang kami sa mga kakakbere. Lagan ka daw kami doon sa mga chocolate. Ang mamalong ay mag-aalas. Sila pa lang meron ka. Sabi dito ay, huwag na lang. Gurang. Duman na kita sa London. Ang gurang yan eh. Ano yan, pang nasiboy na? Iya. Lagpas na 500 yan. Ayan o. Gold. Among mo si ano? Chocolate. Gold. Ako yung daddy mo, kaang sa iya. Hindi mo lang. Ako ubiyan ko sa iya. Ka. Ako na. Dami na. Kaya sige. May chocolate. Lopat na niya. Lopat na gold. Yeah. Basahin mo kung hindi siya acidic. Basahin mo ang lactose kung ilan ang lactose niya. Yan. Lactose ka ni 37.6. Wala. Lactose ka ni. Ay, ano ko lang lactose? Sorry, walang acid yan. Sorry. Gold na ni. Kaso ngayon nga, kasi natan ako ka. May bukod naman bakante, lalagay ko na lang. Ha? May pagbalat sa manay baling. Lata? Manang laog, lata na lang. Dito ibabalyo ko duman. Mga juice. Okay.
Kuha akong sarong ano, alkaline. Halo-halo na patanggal nakaka-makaroni. Ano wala natatanggal? Ngayon, bayan mo na kung kami ang makakakanila. Kamu makakan, di kamu begini. Kaya, ano kasi na yun? Ayun, Fair and less? Less and fair. Fair and less and fair. Oh, nagkuha pa si mama mong pang salad ko na palang set na salad. mga bonus lang na, mga yan. Dapat itong brand din na. Para ipapakaipuanan ko pa pinulagan. Yan na lang. Sigurado na. Sure. Ang salad, Maraming makaroni. fruit salad. Fruit salad din eh. Pwede mo fruit salad na lang makaroni pa. Magiging yung lagan at sabon. Yan ang fruit salad. Yan o. Yun yung sabi ko na nila. Pero pinakain mo na. Nagkaroon ko ulit ang mga. Wala ko lang same way. Bako. Fruit salad ah. Ayo. Odi, iba ani. Dari kagak po ano? Iyo. Sabi sa sabon. Sabi na rin. Sabi na lakat. Duwa ko magkapot. Uy, kukuha ko ha? Ika. Kukuha naman sa Nagkapot man lang ko tayo magmamad. nakakarap na ako ngayon. 400. Baga oh, makaron salad baga. Makaron ni salad baga. Ay, kung ba naman yung magkano? Ano yung pang makaron ni salad baga? Hindi ko ba yung peso na? Gusto na baga siya. Ayan, nagkaroon lang lang sa ulo ang kanon.
Yan, kasama. Dalawa yan. Fruit salad saka macaroni salad. Sa ibang grupo ba din ano kasi na kakaiba? Ayun o. Ay, patong lang dyan. Nagbago sa AC. Fruit salad. Marshmallow. Fruit salad niya. Fruit salad. Oo, 20 mil na yun. Iba man talaga ang laog. Sabo mo gani. Panong pano. Nakuha ka sa bakong pano. Paano ka sabi? Pariyo lang yan. Layo. Beautiful song. I'm happy to Happy is the perfect word to describe how I feel when I'm with you. I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else. Just your love is all I need to be happy. Without you, I'm incomplete. But with you, I'm finally complete. So as long as you're with me, I'll be happy. Ha? Teka. Mantika. Sa inyo nakalaan. Mga soy sauce na mantika. Nahanap ng teka. Hindi, naghanap ng teka. Ako naghanap ng sandi. Books 323. Kirkis, baga oh. Kirkis. Saan ka ganun nagsabot? Yun, 54 lang. Ay, sarap naman mo kay Sir by Sir. May PA bore yan. Full. May board. Ano na sila mo? Wala ako nasibig kanina lang. Kanina, 2 piraso lang. Then, ako pwede sa mga kapang na araw. Dali kita kaya?
Vegetable lang. Ay, ano ni canola? Ay, hindi. Diamond. Ha? Wala na. Oh, wala ka lang sa pader. Sarong ano na lang. Mas parang sarong. Sa kuya lang. Ano ba yan? Bread. Ha? Ano yan? Gelato. Pinaling ako sa Juman. Ayo, baga paminta. Kada aku sana baga. Fried garlic. Meron fried garlic pero digarap-garap po. Dapat itong nakasupot. Ay, may nagpapalag sa kanila yan. Para ang kaduman. Kakula ng sasiwa ng may oregano. 100 man lang. Sarang gamit lang ito. Oregano, lemon pepper. Garlic powder. Lemon ito. Yeah. Chili powder. Yes. Mahalon yan mga ganyan din. Yes, sarap ito. Kesa naman ang sasi. Pero ka man lang nagbakal tulo ko sa siya. Cajun. Brown pepper. Lang may Cajun. Diyan man kita nag-mix seafoods. Cajun chicken. Basil. Cajun fries. Curry. Ayun yung rice na may magic. Magic rice. Tulak. Yung supot lang. Rice? Pink na asin. Dalandes na lang mga sea salt. Masarap mo sa kape. Sigaw ka talaga. Kadakol ka na bagang cubes. Magic sa na. Ito lang yan. Ang cute. Pag isabaw. Pinuyo pag bisa-bisa. Malan. Maragaw ka sa kape. Talaga, ang kaya na pag black tea, ang bis na sugar, so hard. Pag black coffee. Ay, go ako. Itlog. Ito na oh, itlog. Kumayo kita ng itlog naman. Kumayo ka mang dalang kri. Ito lang ang kri. Babayadan mo lang ang lang. Ano lang yung mga luma. Naman mga tayo, kuka.
Noodles, Nike. May ketchup. Kapag ketchup. Hindi na bote. Makuha kong iwan. Magluto ng steak. Magkano sa lasa niyan? Malsom. Chili on steak. Ano yung Pinalaga sa bonus ko. Pataran mo kanya. Baka maulong. Nag-relito. Worcestershire sauce. Worcestershire sauce. Ay, Worcester na rin eh. Ito pang suka doon. Pareho man hindi ko gusto ang mga lasa. Hindi na lang kita. Tapos magayo ng bote. Corned beef. Ito na. Ano yung dalawa? Dalawa lang. Ayan. 6 na. 30 mil na eh. Ay, si mama mo. Doon ako digding vlog. Para yun na lang. Ano pa? Ano si mama? Si mama. Bigat na to, baka 40 mil ano. Go.
mo na si mama mo. Papids mo na si mama mo. Baka may sa diri man bit na basket. Direct na yan. Ano ko lang yung marinate? Basta, Marinate daw pwede na. man marinate. Pero yan ketchup, direct ka na. Mayroong sesame oil, mayo. Tapos na kita sa mga Toyo yan, di ba? Sigilin mo mayo. hot sauce. Chili ba? Puro acid yan. Ano sa mama mo? Sigara na tong sa diri niya. Papids mo. Mani! Mahal libre. Hindi mo sari, tama ka nga. Yan ko na aming barbecue sauce sa ilo to. Arog gani, marinade. Pang marinate o pang diretso sauce? Marinade. Oh, Tek- mga ta- dilata gabos dyan. Mga duwa-duwa man lang po yan. Mga ano na ni? Kami, anong-ano mo? Mga 35,000 na ni. Oh, eh. Ha? 35, dahil mga ano 34. Caesar salad. Namitan ko daw yan. Kangkong cheese. Kangkong na yan. Kangkong. Juice ko ka. Prinitong kangkong. Ah. Kangkong chips. Namitan ta. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año es felicidad. Good shit. Ha? Natural. Bako yan. Not natural. Yan rin. Ano na eh? Manghang. Barbecue chicken. Bawalin sa'yo. Asit. Bawal yun sa Rice flour na tig-preto. Pero siya maharang na beef jerky. $35,000 na eh. Wala kasi nila. Nag-raya. Nakasawa naman. Karaan daw man eh. Ano pa? Mahon si puti sa ko ay. Kinantahan ko Feliz Navidad. Ibang kahon na ano, sanmig, mayo man. Eh, may flavor. Bako man kamay no? Sige.
kuha ka Ay, si naman. Jack Daniel na ko, kiwa na palang video. Zero sugar. Kasi Jack Daniel siya. Mayong ka. May mangga na oh. Ale. Saan? With ale lang siya, with ale. San Mig? Ha? Nasa ko, asay. Ang? Asay. Milestone. Nakakain kami ni Ila. 40,000 na yan. Basta, hindi na ko. Dahil, isip. Kompleto na sa kusina. Place your bed. Kompleto na sa kusina sa kabanyo. Here we. Sa banyo, may shampoo na, may conditioner. Happy is the perfect word to describe how I feel when I'm with you. I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else. Just your love is all I need to be happy. Without you, I'm incomplete. But with you, I'm finally complete. So as long as you're with me, I'll be happy. May binakala ko pero kumahantin. Una ako, dakula. Mag-abot din ko sa likadit. Cute siya sa akin. Matigilin si Dimensyo. Ano tayo sabi ko? Pilang sa inad ako kanina. May kapit niya mo eh. Si kinakapi niya sa Singapore. Magpapalay sa rahan. Magpapalay sa rahan ito. Pag sinisipon ka na naman. Ah, dami. Thailand kaya nakasulat. Eh. Ano daw ni kung baro ni acidic. With ginseng pati. Food coloring. Ay, flavor o almond, banana. Iba na naman. May ko pa nalagod-lugod. May parang ko pa ito. Diba yung kasunod? Tara na. 50,000 na to. Wala sila. May green, may red. Ano na ako? Vanilla. Ito oh, vanilla. Nakakuha na ako. Meron na doon. Nakakuha ka na. Sabay na. Pag ano may nilalay-balay na yun. Ayo. Green, red, green. Ayun. Hindi. Vanilla flavor.
Kano na? Bonus pati. 200. Mahal. Nagkuha kayo, nagkuha man ako. Sa kuya ni. Kaya na sa rongkurang. Sariling card, sugahan mo mamaya. Yung card mo, ikaw mabayad. So yung cart mo puno na. 5K na yan. $50,000 na eh. Tuman ako pila.
Buksan mo rin para maka-extra. May man nag-ibo. Joke lang. Kagda. Kagda. Ay, pag sa ano, pag sa rings, patindot. Dapat. Dahil ka magmurustot na. Nakabidyo ka. Malinaw lang sa ni daddy mo. Siyempre, 100 plus yun na yan. Bakit sa akin malabo? Yeah, nakangisig na rin yung mabayan. Nag-grocery kami ni Pen. Yay!